Yo, what's up guys? It's your girl, Basha Garcia from Basha the Vlogger and all the way from the Gupan City, Pangasinan. And welcome back again for my another vlog. So for today's vlog, gagawa po tayo ng isang black goddess makeup look, or should I say dark goddess makeup look. So yun na nga, hindi ko na siya papatagalin at hindi na ako magdadaldal ng kung ano-ano. So without further ado, let's start this video at samahan niyo ako. Let's go! Whoop. 1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. So yeah, bago muna tayo gumamit ng makeup sa ating face, ay magdodraw muna ako ng half. Parang half kasi yung gagawin ko. So, ayan, wala pang moisturizer yan, wala pa lahat. So, magdodraw muna tayo. Lihilinyahan lang natin siya. So, hindi siya pantay pero okay lang yan. And, magmo-moisturizer na tayo, pero half lang, yung dito lang. So, gagamitin natin itong Eye White Aqua Moisturizer. And then, gagamit na tayo ng primer. Okay, so after nyan, mag-eyebrow na tayo muna. Sobrang quick lang naman itong makeup tutorial na to, promise. Actually, yung mga ginagawa ko ng makeup ngayon, yung mga ina-upload ko na pang Halloween na, ina-advance ko na talaga. Since kasi yung mga nire-request din nila ganun. So, parang naisip ko, habang pinag-aaralan ko yung mga sinasanda na sa akin, bakit kaya hindi muna ako gumawa ng kaya ko at alam ko. So yeah, after ng kilay natin ay yan, bumili kasi kami sa Unitap ng ganito. Okay, so naidikit ko na siya and then magpa-foundation na tayo using this to color your foundation. So, mag-foundation na tayo. At kunin na natin tong brush na to. Okay, so after natin mag-powder ay mag-eyeshadow na tayo. So yung itong binili namin sa Unitap hindi siya masyadong madikit talaga. So gamitin natin tong brush. Ang pang eyeshadow brush. At ito. So kukuha tayo ng eyeshadow natin sa palette ni Jaclyn Hill. And kukunin ko tong medyo brown. So, hindi ko kasi siya masyado maangat eh. So, ayan. Ito na lang, ito. Kunin natin to.
Okay, so after nyan, kunin natin tong isang brush at maglagay na tayo ng black. So, dito. At next ay maglagay na tayo ng wing liner.